Praise God, mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin. Amen? Palapakan po natin ang Panginoon. Thank you, Lord. I am blessed today. Thank you, Lord. I am so blessed. I love you, Lord. Amen? Palapakan po natin ang Panginoon. Ang ating pong pag-usapan ay natin sa Luke chapter 18, beginning verse 18 to 30. Okay. Luke chapter 18, beginning verse 18 to 30. Babasahin po natin sa New Generation Translation, Facebook Translation. Ibig sabihin sa English Translation. Ito ang translation na ating generation. Okay, let us begin. A ruler asked him, "Good teacher, what must I do to inherit eternal life?" "Why do you call me good?" Jesus asked him. "No one is good but one, God. You know the commandments: do not commit adultery, do not murder, do not steal, do not bear false witness, honor your father and mother." "I've kept all this from my youth," he said. When Jesus heard this, he told him, "You still lack one thing. Sell all that you have and distribute it to the poor, and you will have treasure in heaven. Then come, follow me." After he heard this, he became extremely sad because he was very rich. Seeing that he became sad, Jesus said, "How hard it is for those who have wealth to enter the kingdom of God. For it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich person to enter the kingdom of God." Those who heard this asked, "Then who can be saved?" He replied, "What is impossible with men is possible with God." Then Peter said, "Look, we have left what we had and followed you." So he said to them, "I assure you, there is no one who has left a house, wife, or brothers, parents, or children because of the kingdom of God, who will not receive many times more at this time in eternal life in the age to come." Ang panalangin po natin ngayong araw na ito ay buksan ng Lord ang ating spiritual eyes at ang ating pong spiritual ears para lubusan po natin maunawaan ang mensahe ng Panginoon, ang gusto kong ipahiwatig ng Lord sa atin ngayon. Ang title po ng mensahe ito ay pinamagatan ko na Man's Greatest Achievement. Man's Greatest Achievement. Sabihin natin, achievement. Parang nung bata po tayo, tinatanong po tayo, ano ba yung gusto nating marating? Or sa madaling tanong ay, anong gusto mong maging? No? Diba? Narinig niyo ba yun? No? Habang lumalaki tayo, then sabi ng mga bata sa Little Miss Philippines, diba? "Ikaw, anong gusto mong maging?" Sabi ng bata, "Gusto ko po maging artista." "Bakit mo naman gusto mong maging artista?" "Kasi gusto ko maging presidente ng Pilipinas." Mga gano'n. Gusto mo maging doctor, o teacher, engineer. Maganda ko yun. Maganda naman yung mga pangarap ng mga bata at minsan pangarap natin sa buhay. But ngayon po ay pag-usapan mo natin, ano ba talaga ang dakilang na bagay na kapag naabot ng tao, talagang yun na yun. Sabi mo, "Lord, ito na yung greatest achievement of my life. Talagang na-achieve ko ito, Panginoon." Dito sa ating binasa, meron po akong ilang mga kapahayagan ng Panginoon. At ito ko kapahayagan. Number one, the greatest achievement is not, so doon tayo mag-start. The greatest achievement is not, doon po sa is not, to become famous. The greatest achievement or man's greatest achievement is not to become famous. Kasi sa binasa po natin,
makikita ko natin doon sa verse 21, kasi di ba, kinausap ng Lord itong mamang ito ang tawag sa English sa title sa Bible ay The Rich Young Ruler. Isa ho siyang pinuno at isa siyang mama na mayaman at famous. Bakit po siya famous? Kasi sa paglapit niya sa Panginoon, di ba tinanong niya, Lord, famous siya, pero mayroon siyang something na parang hinahanap. Sabi niya, paano ba magkaroon ng eternal life? Na-touch siya doon doon sa message ng Lord about eternity, about eternal life. Sabi ng Lord sa kanya, okay, ganito ang gawin mo, sundin mo ang mga batas, diba, huwag kang mapatay, huwag kang mga lunya, etc. Then sabi niya, in verse 21, buong kayabangan sinabi niya. Hindi ko buong kapakumbabaan. Sa tingin ko, buong kayabangan sinabi niya Kung bakit buong kayabangan, mamaya, explain natin. Sabi niya, Lord, nagawa ko na ang lahat ng yan I have kept all this from my youth. He said, wow. Yung 10 commandments na hiningi sa panahon ni Moses, ang sabi nung rich young ruler na ito, ang mama na ito, ay Jesus, nagawa mo na yan Totoo kaya na nagawa na niya. At dahil doon, siya po ay matatawag natin na-achieve niya ang pagiging famous kasi ang bawat makagawa mo ng kautusan ng panahon na yun ay nahahanay sa mga tao na pinagpipitaganan sa lipunan. Para siyang mga kabilang na kahalay na siya ang mga sanitrin at mga eskriba at mga parisyo. Bakit? Kasi talagang grabe sunod nila yung batas, letra por letra. No? At sa kanyang paningin ay greatest achievement yun. No? Ang maging famous at mahanay sa lipunan. Para ko sa akin, hindi po yung greatest achievement, bagamat yun ay isang achievement. Or sa ating mong panahon, isa po sa pinaka-famous na darating sa ating bansa ay si President Barack Obama. Tama? Talagang siya po ay famous dahil, ano ang sign siya ay famous? Siyempre, presidente siya ng Amerika. At ang Amerika pa rin po, as of today, ang isa sa one of the most powerful country, di ba? Sa balat po ng daigdig, ang Amerika pa rin. Kaya nga, ang Amerika pa rin ang pwedeng gumalaban sa China kahit doon sila kadami. Bumangga sa Russia, China. At ang presidente po ng Amerika ay isa sa pinakadakilang tao. At yung achievement ni Obama sa kanyang buhay, talaga namang achievement talaga yun, masasabi. No? Talagang naabot niya yun. But, alam niyo, ako, sa tingin ko, dito sa ating, base ko sa binasa natin, hindi pa rin po ang pagiging presidente ng isang bansa ang greatest achievement. Mamaya malalaman natin kung bakit. Pero, pwede ka naman presidente ng bansa. Tama? Sino dito gusto maging presidente ng asosasyon ng barangay? O presidente ng samahan ng mga tower gods? Mga tipo gano'n. Pwede ko yun. Presidente ng Women's League or presidente ng asosasyon sa inyong neighborhood. Diba? Pwede yun Achievement na rin yun. Ang mga famous po na-achieve nila, sinabi ng mga para sa kanila ay greatest achievement yung maging isa kang Pilipino o isa kang Pilipina, ikaw ay naging extra halimbawa sa Hollywood. Diba? Wow, maging artista ka sa Hollywood, ma-extra ka lang, achievement na yun or maging sikat sa Hollywood. Di ba Pinoy ba na sumisikat sa Hollywood na yan? Parang may mga ilang Pinoy na sumisikat sa Hollywood. But okay ko yun. Ang maging presidente,
matatawag, okay po yun sa Panginoon. Maging sikat, okay po yun. Maging sikat sa Hollywood or sikat na artista sa ating bayan, di ba? Sino ba mga sikat ngayon? Sa kabataan, siyempre, namumuna, Coco Martin. Sa babae, sino? Ngayon, alam mo yun eh. Sino ba sa mga babae? Sila ngayon? Pangalan? Sino? Catherine Bernardo. Bernardo ba yun? Yun, sila Catherine, sino ba? Nagyan Padilla, sa lalaki. So, mga sikat. Nung panahon namin, sila Gabby Concepcion, Maricel Soriano, siyempre panahon nila Brother Jerry, Fernando Go Jr., Susan Roses, ayun na, no? O inawin mo ba sila para luman? Sino po ba? Okay, sino ba sa Alvarado? Mga sikat, okay, pwede ko maging sikat eh, parang tawag ko natin achievement din yun eh. Pero kahit ito tayo maging pinakasikat na artista sa ating bansa, sa Hollywood, hindi po yun ang greatest achievement eh. Bagamat okay naman po, hindi po masama yun. Baka ilan sa inyo ay gusto mag-artista at kayo ay sumikat. Well, hindi po masama yun. No? Yan po isang achievement. Kaya lang, hindi po yun yung greatest, o hindi po yun yung man's greatest achievement. Number two, man's greatest achievement is not to become very rich. In verse 22 to 24, ito humawa na to, ay napakayaman. 22 to 24, sabi ko to, when Jesus heard this, He told him, you still lack one thing, sell all that you have and distribute it to the poor, and you will have treasure in heaven. Then come follow me. Verse 23, after he heard this, he became extremely sad because he was very rich. Seeing that he became sad, Jesus said how hard it is for those who have wealth to enter the kingdom of God. So ito humamang ito, ay napakayaman. At possible mo na, siyempre kapag ikaw ay napakayaman, famous ka, tama? Siyempre, sabi ng Bible din, in Proverbs, ang taong mayaman ay maraming kaibigan. Totoo po yun, ang pera po ay naglalapit ng tao. Kaya pag ikaw ay nagkaroon ng maraming kayamanan, ang kayamanan mo ba masama? Hindi. Wala sagot, hindi. Tama? Hindi mo masama ang pera, tama mo ba? Kasi kung masama ang pera, at para sa inyo masama ang pera, ba, bigyan nyo mga pera nyo sa akin, masama ko rin. Ang pera mo ay parang kutsilyo, no? Ang kutsilyo pwedeng magamit sa pagmasakar ng mga, diba, ginagamit siya sa masama. Pero pag ginamit mo yan sa pagtatagtad ng, diba, naghiwa ka ng pipino, pagdating sa bahay, naghiwa ka ng kamatis, tapos nilagyan mo ng mayonnaise. Wow! Ano na yun? Nagkakaunting dahon ng kasama nun. Lettuce. Hapunan na yun. So, yung kutsilyo naging maganda. So, parang pera. Ang pera ay maganda pag ginamit siya mabuti, masama pag ginamit siya masama kasi wala naman siya buhay eh. No? Nasa sa atin po yun. So, ang pera po ay hindi masama at ito po isang achievement na achieve mo na magkaroon ka ng maraming pera. Good. Maganda po yun. But ang magkaroon po ng napakaraming pera ay sa atin pong pinag-aaralan, hindi po ito matatawag na man's greatest achievement. Kasi dito ho, medyo naging napakalungkot niya eh. Nung challenge siya ng Panginoon eh, sabi ko, sige, napakayaman mo pala, napaka-famous mo. Pwede ba yung mga salapi mo, pamahagi natin sa mahirap? Eh, nalungkot itong mama na ito. No? Kaya ho kanina, pag binalikan ho natin, okay, medyo balikan ho natin kanina yung sabi ng Panginoon, sabi sa Panginoon na, Lord, mula sa pagkabata, sinunod ko na yung kautusan. Totoo kaya yun? Ang unang utos ng Lord ay to love the Lord your God with all your heart, with all your soul,
in with all your strength. Kaya lang, nung testingin ho siya dito ng Panginoon, patungkol sa pera, tinesting lang naman siya eh. Na lumitaw ho yung katotohanan ng puso niya na ang kanyang Diyos ay pera. Lumitaw ho sa kanyang, sa pagsagot niya sa Panginoon na ang laman ng puso niya ay nakahilig sa pera kaysa sa Diyos. Kasi kung talagang mahal niya ang Panginoon ng kanyang buong puso, buong pagmamahal, buong pag-iisip, nung challenge siya ng Panginoon na ibigay yung kanyang pera sa mahihirap, kaagad sana, o sige, Lord, talaga naman, diba? Mahal ko ang Diyos at aking kapwa. So, kapwa yung pagbibigyan ko. Kaya okay lang yung Lord. Pero sabi mo dito sa ating binasa, siya po ay naging napaka-lungkot. No? Sino sa inyo yung pagka pinag-usapan ng pera sa church, nagiging malulungkutin ka? Ingat ko tayo. Kasi sa church, sa mga ganitong settings o sa Panginoon, napapag-usapan talaga pera. Tama? Huwag po tayong gagaya doon sa rich young ruler. Ang sabi ko dito, hindi lang siya naging sad. Basahin ulit natin. Ang sabi po doon ay extremely sad. Ano kaya yung paano natin lalarawan yung extremely sad? Di ba pag sad, parang nahabalan mo ka. Pero after he heard this, hindi sinabing he became sad. Ilarawan nyo nga yung sad pagka-sad kayo. Nakangiti mo yun. Pag extremely sad, siguro ilarawan natin dito sa isang tao na parang naglulupasay. At talagang sobrang iyak, talagang sobrang kalungkutan at gustong mag-suicide na. Ba kayo? Di ba? Yung iba kaya ako nag-suicide kasi extremely sad. So itong taong ito, bigla nakaramdam ng depression. Anong isip niya? Magbihira na natin si Jesus. Ngayon lang kami nagharap. Uubusin pa pera ko. Di ba? Bakit? May mga tao naman gano'n na pag-ubos ng pera. Tama? May mga kaibigan pa kayo gano'n na o mga kamag-anak na ramdam mo na eh. Wasan na dyan eh. Gusto nagpaparamdam na ng pera. Tama? May mga gano'n ba? Wala. Nakingiti lang kayo. Diba? Yung kamag-anak o kaibigan na ramdam mo pag nandyan kasi alam mo na, ako, pag nandyan ka, hihiram na naman yan. Diba? Wala nang ginawa kundi ubusan ka ng pera. Kaya siguro, gano'n yung pakiramdam nito na ito si Jesus. Bakit gano'n? Napaka-famous nito, tawag kay Lord, pero nung magkaharap kami, gusto ko gano'n, ubusin yung kayamanan ko. Tinisla mo siya ng Panginoon. Sa kanyang puso, siya ay famous siya kasi masunod siya sa batas, kahilera niya yung mga eskriba parisiyo, kilala siya sa lipunan. Sa tingin siguro niya, yun yung greatest achievement niya. At padalwa, sa tingin niya, yung pera niya, yung pagiging rich, yung kanyang greatest achievement, kaya ayaw niya isuko sa Panginoon. Ito na yung greatest achievement ko eh. Kaya hindi pwedeng ibigay ko ito sa'yo. Pero sayang, hindi ibinigay ng mayaman eh. Okay, ngayon, puntahan mo natin, basta, ayun to sa kwento, ano yung greatest achievement na nakita mo dyan? Ito yung greatest achievement. Simple lang. Our greatest achievement is, yun po sa verse 28, sabi ni Peter, Lord, look, we have left what we had and followed you. Parang gusto, si Pedro po, medyo mapagsabat sa usapan niyan eh. No? Siyempre, nakikinig siya eh. Ito ko yung pinakamatabil sa mga disciple. Ito ko yung disciple na laging puntago at talagang, Lord, hindi ka pwede mamatay. Over my dead body. Siya yung nagkagano'n eh, di ba? Siya ko yun, si Peter. At, Lord, ikaw ba yan? Lalakad ako sa tubig, Panginoon. Ikaw ba yan? Yes, ako, come. Lumakad pa sa tubig. Nakalakad siya. Diba? Talagang ano siya. Dito sa bawat enkwentro
ng Panginoon sa tao, ngayon si Peter, nakamasid kung anong pwede niyang isabat Sabi niya, narinig niya, nalungkot yung mayamang mama, umalis. Sabi ni Peter, Lord, ako'y naging disciple mo. Ako'y naging true disciple mo. Ako'y sumusunod sa'yo. Sabi niya dito, iniwan ko ang lahat ng bagay. Siyempre, dinig niya usapan ako, yung mayaman, parang hindi lang na sinabi, yung mayaman, nung hinihingan mo, hindi bumigay sa'yo, pero kami, ako, sabi niya dito, iniwan ko ang lahat ng bagay sa aking buhay. Iniwan ba talaga ni Peter? Yes. Siya'y nangingisda, di ba? Yung lambat. Si Peter po ay marahil makinig sa mga isda. At kung sa ating panahon, marahil siya yung na-appoint na head ng Bureau of Fisheries. Si Peter yun. At iniwan niya yun. At ako'y sumunod sa'yo. Sabi ni Lord sa kanya. So he said to them, hindi lang kay Peter sinabi, siyempre, nakinig doon ng mga alagad Sabi ni Lord, hindi sinabi dito na, then he said to Peter, but he said to them, sa mga disciples na naiwan, I assure you, nabigay mo ng assurance, there is no one who has left a house, wife, or brothers, or parents, or children, because of the kingdom of God. Who will not receive many times more at this time in eternal life in the age to come. So ngayon ganito, ano pala ang man's greatest achievement ayon sa pinag-uusapan natin? I think yung pong man's greatest achievement or our greatest achievement is to become a true disciple of the Lord. Okay? I therefore conclude that man's greatest achievement is to become a true disciple or follower of the Lord. Pastor, bakit mo nasabi yan? Tingnan mo natin sa takbo ng kasaysayan. Okay. Sabi ng Lord, sabi ni Peter, Lord, ako ay naging follower mo. Ako ay naging follower mo. Ako ay disciple mo. Ano ba yung reward ng isang true disciple? Ang sabi ng Lord ay ganito. In verse 29 and 30, our reward, we will receive many times more at this time. Ang sabi ng Lord, kapag dahil sa pagsunod nyo sa akin, dahil kayo ay true disciple ko, hindi ko kayo bibiguin. Sabi ng Lord, I assure you, sa isang true disciple, bakit ko nasabing man's greatest achievement is to become a true disciple? Kasi po, kapag ikaw ay true disciple, meron kang assurance na kung sakaling mag-iwan ka ng bahay, asawa, kapatid, kaibigan, magulang, dahil sa pagsunod sa Panginoon, dahil sa kaharian ng Panginoon, ay tatanggap ka ng gano'ng kadami tatanggapin. Who will receive many times more. Sa ibang translation, o sa Tagalog translation ay tatanggap ka ng makasampung ulit. Wow. Or sa ibang Tagalog translation ay tatanggap ka ng maraming beses sa inaasahan mo. So, ibig sabihin po, ganito mga kapatid, kapag ikaw ay naging true disciple o follower ng Lord, yung pong pagiging famous ay hindi mo problema sa Panginoon. Pwede ikaw maging famous. Meron pa tayong mga halimbawa. Yes. Yung pong mga disciple mismo ng Lord, they are become famous. Hanggang ngayon, binabasa natin buhay nila James, Peter, John, Matthew, di ba? Bagay si Judas, kahit ang Judas, ang pangalan niya, nasa Bible pa rin, di ba? Pinag-aaralan pa rin Bagamat, hindi naman siya naging true disciple, sumunod lang kasi bandang huli, nagbigti, nagpakamatay, tinatwa ang Panginoon. Si Peter, talagang true disciple kasi, bagamat sinabi niya, Lord, over my dead body, pero nung medyo nagkatakbuhan na, iniwan si Lord, sabi, Peter,
Sasabihin ko sa'yo, totoo. Bago tumilaw ang manok, 3 times, ikakailaw mo. Oh, hindi na, hindi. Overrated, bakit? Kaya pag may dumating dito, tatagay ko sa leeg. Tama, di ba? Yung si Marco, di ba? Tinagay niya sa leeg, tama? Sa leeg ba, tama? Mali po, leeg po. Sobrang ng sharpshooter ni Peter po. Tenga ito. Hindi po, sinipa po yung leeg. Ganun po katapang si Peter. Kaya nga nakailan, so sa tenga po tinamaan. Tama? Yun po, totoo. Very logical, di ba? Ikaw ba naman, may hawak kang kita, at talaga ipagtatanggol mo, matapang ka, ipagtatanggol mo yung boss mo. Tenga lang ba? Tenga ito, tenga. Hindi po. Leeg po yun. Kayo talaga. Ay, uwi na. Tinamaan po din eh. Tama? Nalaglag yung tenga. Yun po yun. It makes sense, di ba? Tama, leeg. Tama, leeg na. Kasi imposible yun na sisilipin yung tenga eh. Ang liit yung tenga, baka ba kumalago pa. Noong panahon na malalugo pa po. Kaya baka naman makikita yung tenga. Liit po yun. Diba? Kaya lang, nung magkahuli yan, nahuli lang pa yun. Peter, tumingin siya, Peter. 3 times so wala. Hindi tayo. Pero nangyari nga, di ba? Sabi niya, yung ano mo, yung intonation ng punto mo, parang taga-Galilee ka. Kasama mo si Jesus, yung hindi pwede. Kung sa akin pa na may way, kaya lang nakita, way. Hindi, Manileño ka, way, hindi. Nangalungamalagtaan. So, then sabi nung sa babae, ikaw talaga, kasama ka. Hanggang din, nagmura pa. Then patatlo, talagang, yung mga patatlo, nagmura na siya eh. Yung dating mga, kumbaga dating ugali niya nasa loob, bigla lumang, Peter, hindi ko nila yan. Nagmura ako, sabi naman, nagmura si Peter eh. Then, biglang tumilaw ang ano. Siguro, bantay na bantay siya ng mano. Padal. Sabi niya, siguro sabi niya, shhh, huwag mo nagitilaw. Patatlo, tumilaw ang mano. Diba? Pinakawala ng mano yung tilaw. So, yung po si Peter. At yun yung nagtanong, Lord, paano kami? Totoo naman po, di ba? Siguro mapapagpasensya natin si Peter kasi nga naman, maging sasamahan mo natin eh. Sasama ka ba naman sa mga tao wala naman talagang maidudulot na improvement ng sarili mo? Di ba? At saka, totoo po yun. Kung piliin mo din talaga yung mga makakasama mong tao. Kasi totoo po yung kasabihan na ipakilala mo sa akin ang kaibigan mo, sasabihin ko kung sino ka. Kaya kung kasama ko ng ating mga anak, yung mga adik-adik, mga nagra-rugby, mga sobra namang hindi na naliligo, sobra putas dito, tapos tatlong hikap, pag gano'n, hindi ko patalo. Abay, sabihin ko kung sino anak mo. Tiyak na tiyak, isang araw, ganyan din yan. O kaya yung mga kasama ng anak mo, yung mga hindi nag-aaral, tamad na tamad. So, huwag ka nang mag-asa na umasa, makakasama pa anak mo sa top 20. Top 20 na nga di ba? Pero kung ang kasama ng mga anak mo, wow, top 10 ang kasama lagi ng mga anak mo. At least top 11, baka makamata top 11 ng anak mo. Tama? Kasi ang kasama niya yung mga top 10, masisibang mag-aral. Yung kasama niya, may mga kabataan, may determinasyon na mayroong resolution sa kanilang sarili. Hindi, magtatapos ako ng pag-aaral. Hindi mo na ako magbubuhay. Hindi mo na ako mag-i-German. Hindi ako nakatapos ng college. Kaya naman kung nakabarkada ng anak mo. Sure. Bibigyan ka ng assurance. Di ba? Ganyan, makakatapos kayo ang anak mo. Pero mga kabarkada ng anak mo, halimbawa, yung bang ipinagmamalang, ikaw, 23 ka na, virgin ka pa, ikaw, pag yung kabarkada ng mga anak mo, mapapariwara ko yan. No? Kaya naman din ang tanong ni Peter, Lord, iniwan ka namin, ano ba magaganap? Kami naging true disciple mo, ano ba ang sa amin? Iniwan namin lahat. Sagutin ko din po kayo, kaya po yung pinakadakilang achievement ng tao ay maging disciple ng Panginoon kasi sabi ng Lord, grabe ko ang reward. Meron pong reward
Sa buhay na ito, pwede ka maging famous. Binagay ko kanina, yung mga alagad famous sila. Matthew, Mark, Luke, John, di ba? Mga disciples, mga man of God, sa mga panahon na ito, di ba? Marami yung mga famous na follower ng Panginoon. At possible po, kasama ka kapatid sa listahan ng magiging famous. Amen? Kung ikaw ay magiging true follower of Christ. At meron po tayong reward. Kasi sabi ng iba, hindi, ikaw na may naging follower ni Lord, ang reward lang sa doon sa kalawakan. Isang araw baka pamahalain ka ng mga 3 planeta, siyam na bituin, siyam na tala, kasi ang dami. O isang Milky Way, isang galaxy ito mamahala doon. Possible ba reward doon? Siguro possible. Baka halimbawa, okay, Lexter, ikaw ay naging tapat sa maliit, naging disciple kita. Pamamahalain kita ng 3 trillion stars. Wow. Kasi ang dami mo na, di ba? Nakita ko ngayon sa Hubble Telescope. Diba? Nagkrabi pala, mayroon palang billions of galaxies. Isa lang tayo doon. Mag-galaxy, Milky Way tayo. Dinalo yung ating mga planeta natin ng Earth. Napakaliit pa. Alikabok na lang pala tayo. Alikabok na lang tayo. Ngayon, puntaan mo natin yung sinabi ng Lord na pwede sino mag-iwan ng asawa, kapatid, magulang, anak. Niliteral ito ng iba eh. Sabi niya, okay, Lord, dahil ako'y susunod sa iyo, iiwan ko na asawa ko. Ito na ang pagkakataon ko. Matagal ko nang gusto kong gawin na iwan ang aking asawa. Ha? Nakalagay. Ganito ang ibig sabihin kasi baka misinterpret ko tayo. Ang ibig ko sabihin ng ganito, huwag sanang maging hadlang sa pagsunod mo sa Panginoon, sa pagiging disciple mo, ang asawa mo. Amen? At kapag nakita ng Panginoon or ganito sa mga wala pang asawa, huwag maging hadlang yung pag-iisip mo ng asawa. Meron akong pinupuntahan. Laging, Pastor, inihands mo naman. Bakit? Pero pray ko sa'yo, Pastor, jowa. Sabi, pray ko naman. Sige, Lord. Kasi, medyo, ilang taon naman. Pastor, 20 na ako. Sige, manampalataya ko. Sige, tinanggap mo na. Lord, bigyan mo siya ng jowa. Meron na. Pastor, balik ka. Hindi, meron na nga eh. Pinipray mo nga. Takawin mo lang. Ay, mga pala ba ito? Nakikita kami. Pero dalawa yun eh. Maganda naman eh. Hindi ko lang sabihin kung saan ka wala punta kasi baka secret ko yun. Maganda naman, sabi mo. Sige, by faith. Naisip ko ngayon. Halimbawa, kapag ikaw ay follower ng Lord at laging inisip mo, jowa, baka hindi ka bigyan ng jowa. Pero, kapag ikaw ay naging true disciple of the Lord Jesus Christ, at para sa'yo, okay lang Lord, magkasawa ko, hindi basta Lord, ako ay magiging, I will follow you Lord all the days of my life. You know, at tamang panahon, bibigyan ka ng jowa. Hello, you know ba? Puso mo sa Kanya. You know, ibig sabihin nun, mag-iwan ng asawa. At, ano pa ang iiwan? Sabi doon, mga kapatid, bakit po? Kasi pag ikaw ay naging follower ni Jesus, ano ba tawag mo sa mga sister and brother? Di ba? Ang dami. So, di ba? Madami kang brothers and sisters in the Lord. At marami kang maging tatawaging magulang. Kung saan ka mapapunta, sa iba't ibang lumalog ng daigdig, yung mga may edad na, mga 60s pataas, kung tawagin mo, Nay, tayo, dito mo magulang, hindi nag-iisa. Ibig sabihin po, wag ko sanang hindi ko magiging hadlang ang iyong kapatid, asawa, anak, magulang sa pagsunod sa Panginoon. Yun po ang ibig sabihin noon. At kung ikaw ay magkakaroon ng resolution sa sarili mo na, Lord, ano ba mangyari hindi mo magiging hadlang ang aking anak, magulang, kapatid, asawa? Pag gano'n na nangyari, pwede kang candidate ka na maging famous sa Panginoon. Ginawa mo yan ng mga anak na disciple. At candidate ka na maging rich. Alam mo ba yun? Sabi ng iba, kapag ang Christian dapat poor. Kasi blessed are the poor, for they shall inherit the kingdom of God.
Sinasabi ko doon sa pool, sa Matthew chapter 6, ay poor in spirit. Ibig sabihin, mapalad daw ang may mga kaisipan na parang, Lord, ako ay mahirap in the spirit. Kasi hahanapin natin si Lord. Kapag naramdaman mo na ikaw ay mayroong tinatawag na spiritual bankruptcy, bankrupt ka in the spirit. Lord, bankrupt pala ako in the spirit. Hindi ko lang kung saan pupunta. Lord, kailangan ko ang Panginoon. Kasi sabi ng Bible, what shall profit a man if he shall gain the whole world then he loses his soul? Kahit parang mayaman ka, rich, sa pera, pero spiritually parang bankrupt ka. So yung ibig sabihin ng poor doon sa Matthew chapter 6, poor in spirit. Sabi ko ng Lord ay 3 John 2, I wish above all things that you may prosper and be in good health, even as your soul prosper. Ang gusto ng Lord sa atin, ang plano niya ay magandang buhay. Jeremiah 29:11, I have a plan for you, says the Lord, I plan to prosper you and give you hope in the future. Napakaganda ang plano ng Diyos sa atin. Pero, yung makakakamta natin, kapag na-achieve na natin yung tinatawag na greatest achievement, kapag naging true follower of Christ tayo. Kung narinig po yun noong rich young ruler, mga kapatid, kasi sabi ng Panginoon dito, ay makaka-receive ng many times more at this time. Ibig sabihin, kung ibinigay pala ng mama na iyon, at yung challenge ng Panginoon ay sinunod niya na ipamahagi sa mga mahihirap yung kanyang kayamanan, nasubukan siya, grabe, magiging halos 10 beses ang yaman niya kaysa dati. Alam niyo ba yun? Yun ang ibig sabihin. Kaya lang, umalis na yung mayaman eh. At umalis siya na sobrang napakalungkot. Kaya possible po, hindi ko nakapasok o makapapasok sa langit yung rich young ruler na yun. Kasi hindi na mo nakita eh. Yung sa kasulatan pagkatapos yun, umalis na mo. Hindi na narinig yung usapan ni Lord at yung mga disciples. Sayang. Kasi kung narinig na, ay, ganun pala. At siguro baka hindi naman talaga ipinarinig ng Panginoon. Kasi minsan, kung narinig ka agad yung reward, hindi parang parang itataya nyo, ay, yun pa, matindi pala pwede parang mag-10 times to. Sige, papadamihin ko to. Kaya hindi na ko ipinarinig kasi nakita na ko ng Lord yung puso ng kayaman. Hindi talaga bibigay yun. Ganun siya ako na ang Diyos po niya ay yung kanyang pera. So kapag po tayo ay true follower of Christ, ang Diyos po natin, hindi yung pera natin. Amin ba? Yung pera po natin, ang gagawin natin alipin. Hindi natin yung gagawin Diyos. Alam mo, panalangin ko sa mga true disciple, time will come, di ba? Nagkatrabaho mo tayo para kumita ng pera. Tama ba? Mga kabataan na ito. Tama? Siyempre. Nag-work tayo para sa ating money. Today, now we work because of money. Nag-work tayo because of money. But someday, maging panaginip mo ito. Ang money ninyo ang mag-work para sa inyo. Tama? Sarap po nun. At yun ang plano ng Diyos. Yun ang gusto ng Diyos. Yun ang gusto ng Diyos sa maging future natin. As a true disciple, time will come dahil nag-i-invest tayo sa kaharian ng Panginoon. Yung ating time, yung ating energy, yung ating money. Pwede yung doblehin ng Panginoon yun. Hindi ko maramot ang Panginoon. Nakalagay na mo dun eh. We will receive many times more at this time. Sa panahon ito. Yun yung reward. Kaya masasabi natin na greatest achievement talaga maging true disciple ng Lord. Pwede kang maging famous, pwede kang maging rich. At number 2, ano ang reward? Eternal life. Sabi niya, diba sabi dito ng Panginoon, who will receive many times more of this life and eternal life. So, isa ho yan sa pinakamatinding reward na ng isang disciple. Kaya masasabi natin na man's greatest achievement is to become a true disciple because of eternal life. Ganun ba katagal ng eternal life?
hanggan. Yung bang alam mo na anumang oras man ikaw ay pumanaw sa daigdig ito, mawala, meron kang eternal life. Di ba napakaganda nun? Napakagandang achievement pala ng maging true disciple ni Lord kasi meron siyang pangakong eternal life. Di ba? At yun ay alam mo ngayon. Ang kinaroroonan ng anak ng Diyos ay kinaroroonan ng buhay. Hindi magkakaroon pa. Meron ka na, as a true disciple, meron ka ng buhay na walang hanggan. So yung ibang napakayaman, itong mama na to, wala siyang eternal life. Wala mo siyang assurance ng eternal life. But ang mga true disciple, sabi nga, noong kausap ni Lord sa isang bahagi ng kasulatan ng mga alagad, sabi niya, kayo, kasi iniwan siya ng 72 disciples Sabi niya sa Lord, kayo, aalis na ba kayo, iiwan niyo na rin ako. I think, hindi ko alam kung si Peter na naman sabi, Lord, saan pa kami pupunta? Ikaw lang ang merong eternal life. Sa'yo lang kami merong buhay na walang hanggan. Bakit doon tayo patuloy sumusunod sa Panginoon? Wala kung sino mga leader ng religion sa buong daigdig na nagsabi, ang manampalataya sa aking pagman siya mamatay, ay muli siya mabubuhay. Sino nang magsabi na? Sinabi ba rin ni Buddha, Muhammad, Confucius, at nang mga leader, ang mga Moonies, etc. Hindi po. Si Lord Jesus Christ lang nagsabi na. Si Lord Jesus Christ lang nagsabi na, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father in heaven but by me. Amen? Number 3, masabi ko natin na yung greatest achievement ng tao ay to become a true disciple. Why? Because yung pong promise na treasure in heaven. Hindi lang po eternal life, kundi meron po tayong treasure in heaven. In verse 22, hindi ko na-gets ng rich young ruler Emphatically, sinabi ko ng Lord sa kanya, nung kausap niya yung rich young ruler, sabi niya, when Jesus heard this, He told him, you still lack one thing. Sell all that you have and distribute it to the poor, and you will have treasure in heaven. Wow, hindi ko ito nakuha ng mama na ito na famous sa kanyang sarili at saka rich. Tamasan po sinabi ng Panginoon na magkakaroon ka ng treasure in heaven pag naging follower kita, pag naging true disciple kita. Mga kapatid, pangako ko niya ito, hindi lang doon sa rich young ruler, but pangako niya ko ito sa bawat isang magiging totoong disipulo ng Panginoon pagiging sa ating panahon. Ang challenge po ngayon sa atin, handa ko ba tayo maging true disciple? Willing ko ba tayo maging true disciple? Do yung challenge kasi pwede mo maging parang okay, tagasunod lang naman tayo. Parang pwede mo nag-church tayo or nanonood ng mga ganitong video, parang wala lang, parang maitapos yung ating yung ating religion or parang for the sake of mga kaibigan. Ang dalangin ko, maging totoong disipulo tayo ng Panginoon. Ibigay ko natin sa Panginoon ang ating buong paglilingkod, ang ating buong lakas, ang ating buong pagkatao. Sabi ko ng Panginoon sa mga alagad niya ng araw, yung mga bagay ng sanlibutan, shelter, food, clothing, masyadong busy doon ng mga tao sa paghahanap ng kayamanan, katanyagan, kasikatan, maging famous, maging rich. But salamat, ipinaunawa ko ng Panginoon kapag inuna ko natin siya. Kaya pala, sinabi ng Lord in Matthew 6:33, but seek first the kingdom of God in all His righteousness, in all the same, shelter, food, and clothing, lahat ng pangangailangan ay idadagdag na lang sa atin.
Bonus na lang po sa atin yan. Huwag po tayong matakot na maging genuine or true disciple ng Panginoon. Hindi ko marapot ang Panginoon. Kaya mo niyang kaya niyang mag-reward sa atin at magbigay po sa atin ng kasiyahan maging sa buhay na ito. Maging totoo lang po tayo disciple. Let us pray. Maging sa mga nanonood, ito ang pagkakataon ninyo. Kung hindi pa tayo totoong disciple ng Lord, sumunod kayo sa maikling panalangin. Sabihin po natin, Lord Jesus, nais ko po na maging totoong disipulo mo. Ipinapahayag mo ng aking labi na ikaw lamang ang aking magiging Panginoon, Diyos at tagapagligtas ng aking buhay. Handa po akong sumunod sa iyo. Handa po akong maging totoo mong disipulo. I'm more than willing to become your true disciple all the days of my life. I will serve you, Lord, all the days of my life. Amen. Amen. Palakpakan natin.